It's my life. Lazy. It's my Bali na, oy! Nana! Di! Wale? Na! Eh! Anak! Hi guys! Atong mga gamit ko guys na. Kajoy! Ha? Sakto-sakto kayo guys. Ito, bat bulletin at tiles. Guys no, makahamis pa tong kuha na to guys. Ahamis to guys no. Ahamis guys. At ito, hindi to siya mahamis. Mahamis lang ta, hindi marami. Bibir ang hindi siya marami. Kamay lang siya. Pero ito maraming hamis siya. At ito, hindi. At nang ito, hindi hamis. Guys na, sakto kayong paglalabay kayo ng vlog sa akin. First John 4:8, God's love, Deuteronomy 32 verse 4, His work is perfect, all His way are justice. Psalm 139 verse 13, Rock created in front of me. Roma 3:93, sa kasalang tanab na ilaya sa himaya sa Diyos. Unahawan ng 5 ang Diyos kahit diya kanya wala kayo kangit-ngit. 1 John 1:5, ay Luke 19 verse 10, for the Son of Man came to seek and to save the lost. Pinabirigod yung ko na guys no. Panson flower, kiling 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 kiling. Bye bye, bye bye. Kumusta kayo? Nang aking kiling kiling. Hi guys, tagbukmang na ako. Ito ang aking kutsara. Yes na. Kakain lang ako. Mukbang. Harap niya. Ang dami tayo na. Kahit doon ako sa kambahay, kung pagkain ko. Sakto ka ng pagdarating na babag-vlog sa akin guys.